Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the bell button down below para lagi kayong notify sa aking new videos. So, today's videos guys, another tutorial na naman ating gagawin. So, i-share ko sa inyo kung paano mag-ombre ng buhok. So, please keep me watching guys. So, ito po yung finished product na ginawa ko guys, Magenta color ombre. So, unang-unang gagawin natin is mag-section muna tayo ng 3 sections. So, mag-i-start po ako sa likod, guys. So, depende sa inyo, guys, kung saan kayo mag-i-start. So, gumamit po ako ng bleach powder. So, ang oxidizer ko po is 6%. Kaya 6% po yung ginamit ko sa kanya, guys, kasi blanda po yung buhok ng customer. So, gumamit din po ako ng foil guys para mabilis po mag-develop po yung lightener. Kaya gumamit po ako ng bleach powder sa kanya guys para ma-achieve niya po yung color na gusto niya. Kasi guys, kung hindi ka gagamit ng bleach, hindi mo ma-achieve yung color na gusto niya. So, ganyan lang guys, sa dulo lang ng buhok niyang lagyan natin ng bleach powder. So, ganyan po kasi yung mga uso sa kabataan ngayon, guys. So, ganyan lang guys, napakadali. Pwede nyong gawin sa mga anak nyo, kaibigan nyo. So, ang ginamit kong kulay sa kanya guys is Gamma Professional Color. Tapos yung developer niya is 10 volume. Ang color po ng ginamit ko is violet, ang kinalabasan magenta. So, guys, kailangan po natin tupiin yung foil para hindi po siya malaglag. Kumbaga, ilalak po natin yung foil.
So, ito na po yung outcome niya guys. Sana nagustuhan nyo po. Thank you sa panonood. So guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please thumbs up po at don't forget to subscribe sa aking channel. At kung may gusto kayong ipagawa sa next video, please comment down below lang po para yun po ang susunod kong i-vlog. So thank you for watching guys. Thank you so much and God bless all.